Bagal daw yung ka Ilocano. Welcome po muli sa aking YouTube channel, ka Ilocano Farm. At kung bago lang po kayo sa aking channel, ako nga po pala si Arnel. Shoutout nga po pala sa aking mga subscriber na patuloy pong sumusuporta po at nanonood po sa aking YouTube channel. Ang video natin ngayon ka Ilocano ay pupunta tayo sa Salumage, Cabugao, Ilocosur para tumingin tayo ng mga seaweed at saka yung mga fresh na isda ka Ilocano para mamasyal din tayo ngayong long weekend. Tara, samahan nyo po kami. Papunta na tayo sa Salumage, Cabugao, Ilocosur ka Ilocano. Time check tayo, alas 10 na ng umaga. Nandito na tayo sa Salumage Port ka Ilocano. Yan naghanap tayo ng gamat. Yung parang seaweed ng dagat ka Ilocano para masarap pang sahog sa mga ulam. Kaso wala pang day off nila kasi November 2. Ayan sarap mag beach. Ayan tayo sa Salumage, Cabugao. Yan po yung Salumage Port. Yan yung daungan ng yung barkong malaki ka Ilocano, yung parang nag cruise ship mga ganon. Yung yan yan pwedeng mag cruise ship sa Asia. Diyan sa dumadaong kay Ilocano sa Cabugao. Hindi diretso mo. Ba't na ba yan? Kasama na yun na nga sumalko dito. Tawagin yun to. Ito tibig si resort na. Ito lang yung naramitan tibig si resort na. Tagtakil nga sila. Kabangbang ka. Wala kayo na kayo magkito mag-yusyoso. Kabangbang ka. Parking ka tayo. Bueno, dito magparking. Magnakay itong araw. Dito no? Sublit. Pwede niya, pwede niya pangyan na. Pero dito lang araw. Jadi bang kapten kapten ako mga tanganin tiye amo yan mo dito. Jadi ko na nagsisisi. Baka dagita ramidan da nga gamot. Baka nalaka. Oh, dagita di walangin tanong ka. Panag baka 150 lang di men sa tiye. Dito tayo sa Salumage kay Ilocano. Yan meron tayong nadaanan na kabababa lang nilang mga isda. Tanong natin kung mura lang. Ito niya nagdakil ni. Wow. Direje nga ikan kukuhain tanta. Susay ka no? Takil. Ano nga ta may sa kilo sa usay. Maluling. Mano may sa kilo yelo din. Ay jay. Sa bumihan. Taklano. Sudah tadi bagbaga nga dorado na ko.
Dorado. Dorado na yan. Wala may sakit. Dajay. Kelihatan Blue Marlin. Yan, maglakad at nasubo. Anong mga tagit-tagit? Ilaw ay 390. Ha? 390. 390 sa daya pa nga. Sa daya dyan. Sana gina. Awang pa ito may isa. 3/4 lang. 600 sakto. 600 ang tapi gua garang gata man 600 kan nih biayanya 114 deka cinta Pasko. Ano alam niya nga? Mana datang di bayaran tayo? 600? Ito pinag-aaladan eh, banding isa lang. Awan, di Blue Marlin, inala na di buong. Ay, dito na yung yasta. Yellow. Yung lang. So nakabili na tayo ng isda kay Ilocano. Yung yellowfin 130 lang yung per kilo. Pag sa palengke na yan kay Ilocano, ito 20 na. Tapos yung Blue Marlin naman ay yung binili nating panga para ihawin natin ay nakuha natin ng 230 per kilo. Kaya mura na siya kay Ilocano. So dito ko na tatapusin tong aking vlog kay Ilocano tungkol sa pagpunta namin sa Salumage, Cabugao, Ilocosur para bumili ng seaweed at saka yung yung mga isda. Kaso sa kasamaang palad kay Ilocano wala yung seaweed. Kaya isda lang yung nabili natin. Maraming salamat po ulit sa pagsama dito sa amin kay Ilocano. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag nyo naman pong kalimutan mag-like, mag-subscribe at hit yung notification bell para updated ka ni YouTube pag meron po akong bagong video. Maraming salamat po ulit kay Ilocano. Ingat po tayong lahat.